Ayan na siya, nandito na sa aking kamay at ilalagay na natin sa ating palad. Disclaimer, this is not sponsored product. This is brought to myself. So, binili pa rin ng aking asawa para sa akin. Ayan. So, ayan na. Natin. Hello everyone! Welcome again sa aking channel. It's me, Jackie, and for tonight's video ay mag-review tayo ng Vaseline Lotion. Ito yung Vaseline Lotion ko na pang winter. So ito, as in yung una kong review ng Vaseline na pink, ano naman yun siya, whitening. So ito is moisturizer lang talaga to. Long-lasting moisture for visible, healthy skin. So ito talaga, yung ano talaga siya, maganda tong gamitin sa sa winter. Kasi dito kasi nandito ako sa ngayon sa Japan and ngayon sobrang lamig. So ayan, ito yung aking binili. Actually, matagal ko na itong ginagamit guys. Kasi dapat yung bilhin ko talaga is yung yellow. Aso lang kasing yellow, so ito na lang yung puti. So same ano lang naman siya, same brand, same quality, at napakaganda naman. Alam naman natin guys, pag Vaseline, napakaganda ng quality ng Vaseline. So ito nabili ko to is sa Costco. Ayan, sa Costco to. So nabili ko siya, tatluhan na siya, diba? So ang price naman nito is 1,710 ata yun, 20. Basta, hindi siya abot ng 750. So sa atin, sa Pilipinas, siguro nasa mga, magkano ba yan? Hindi mahina ako sa math. Siguro nasa mga 700 pesos ata. 750 o mga ganun. So, hindi pa siya abot ng 1,000, diba? So, tatlo naman, diba? O, sa dalawa, tatlo. Diba? O, ayan. So, buksan na natin to. Hindi ko to talaga pa ginamit kasi na gusto ko siyang i-review. At, ayan. Buksan natin to. Tatlo na siya, diba? Ang saya-saya. Ang saya-saya kasi sobrang tipid na to dito kasi alam nyo kasi guys, pag bumili ka ng lotion dito sa Japan, mahal siya, siguro na sa atin 400, hindi siya 400, mga siguro na sa 300 ata, 50, maliit lang siya, sobrang liit niya. So ayan, kinat ko muna kanina kasi hindi ko siya mabuksan kanina, so kumuha ako ng gunting. Ayan. So, tatlo na siya, Nung dito, ay English naman siya dito. We believe everyone, everywhere deserve healthy skin. So, may nakalagay dito siya, That's why we created Vaseline. So, ayan. Diba? We believe that. So, ayan. Buksan na natin ito. Tatlo na siya. Alam mo, happy na ako dito pag ganito. Kasi siguro mga 5 buwan ko tong bago siya maubos, sakto-sakto din sakto-sakto din pagtapos ng winter, palit na naman ako ng lotion. So kasi pag winter kasi, yung lotion na ginagamit ko is mostly moisturizer siya. Yung talaga siya. Yung long last. Kumbaga, kasi dito kasi pag hindi masyadong na-moisturize yung skin mo, sobra nagda-dry siya. Pag once na-dry yung skin mo, nangangati. So, ayan, nangangaliskis. So, yung pink na Vaseline na ginagamit ko, ito. Ayan, dinala ko siya. Ito, itabi ko muna to. May laman pa to. Madami pa yan siya. So, itatabi ko muna yan. At, ito muna ang aking gagamitin. Diba? Ganyan lang. Charot. No, hindi charot yan. Ito talaga, ayan. So, ayan siya, diba? Vaseline Advanced Repair, talong magbasa. Unscented Vaseline Plus Jelly siya. Ayan, nakalagay dito, heals and relieves dry skin without feeling greasy. So, ayun. Kasi ito, kahit yung makati-kati makati-kati minsan yung balat nyo. Tapos, pag ito gagamitin nyo, so, 100% guys. Kasi ako ngayon talaga, although Vaseline yung ginagamit ko na pink, pero hindi siya ganun, hindi talaga masyado siyang moisturize. Meron siyang moisturizer, pero hindi talaga siya totally unlike dito. Pang talaga na moisturizer talaga siya. So ito pag nilagay mo siya, hindi ka na nangangati.
ito kasi, siguro sa sobrang lamig eh. Kasi pag summer naman ito, hindi ako nangangati. Siguro sa weather lang talaga na kailangan talaga na deep moisturizer yung kailangan natin for this month. For this weather. This month. Ayan siya. Ayan na siya guys. So, as you can see, tatlo yung ano niya. Ito, dalawa. Tapos ito naman. Ito siya. It's made in USA. So, USA siya made. Ayan. Ito. Ilan ml ba to? 600 ml siya. So, wow! Ang dami niya. Tipid siya. Tipid siya ha. Tapos, ito naman is 295 ml. Tapos, ito naman, tatlo siya, diba? Tatlo. So, bago yung ano nilahan, ang napansin ko is bago yung bottle nila, bago yung design nila. Kasi nga, dati, ano lang siya, yung parang ganito lang, oh. Ayan, parang ganyan lang siya dati. So, ngayon, bago yan siya, bago. Napansin ko na bago yung bottle nila, design bottle nila, bago. Ayan. Napakabago yung design nila. Ayan din. So, tatlo na siya, di ba? Ayan. Hindi na tayo mawawala ng moisturizer. So, yun. Buksan natin. Bismillah yan siya. Buksan natin. Saan siya lalabas? Dito. Ayan. Ayun. Oh, ayan. Ganyan siya. Siyempre. Wala siyang amoy. Wala siyang amoy, guys. As you can see naman dito, unscented siya. So, wala siyang amoy. Unscented. So, advanced repair. So, ito na yon guys. So, nilagay ko kanina. At saka nakaslagay dito is advanced repair. Unscented lotion siya. So, ayan, lagay na natin sa aking wala. Ayan. Lagay natin. Hanggang dulo na yan. Kasi sayo. So, mag-lotion ako dito. Sa harap nyo. At saka pag once na nilagay mo siya sa balat, hindi siya malagkit. So, it's not greasy. Feeling greasy daw. So, ayan. Hindi siya, natutuyo agad siya, na-absorb sa balat natin. Ayan. At saka hindi siya, pag ito kasi ginagamit ko, hindi nangangati yung aking, pag diba, pag malamig. So, yung pag malamig kasi, pag walang lotion, nangangati talaga yung ating skin. At saka, siya, parang tawag nito, yung parang kaliskis ng isda, parang ganun. Basta, yung sa amin kasi yung Bisaya, yung parang nagputi-puti, or parang ganun, basta siya, magaspang. Ayan, so ayan na siya, nalagay ko na siya sa aking skin, at saka wala siyang lagkit. Hindi mo mararamdaman yung lagkit niya. So, ayan siya. So, yung nakalagay dito sa likod, English, binaklas ko yun siya. Kasi dito kasi is naka-Japanese, diba? So, binaklas ko yun. Ayun o. Binaklas ko siya. Tapos dito sabi is Vaseline Intensive Care Advanced Repair. Healing Protect to help people living in crisis and disaster care for their skin. So, Advanced Repair Lotion for talaga siya, for dry skin. Relives dry skin talaga siya, guys. So, ayan. Hindi ko nabasahin lahat. So, ayan na siya. Made in US. Yeah. Ayan. So, yun lang yung for today. For today na aking review. Ayan, tatlo na siya. So, mura na to. Mura na to ha, for 1,700 yen. As in, pag dito kasi, pag bumili ka lang ng lotion, maliit. Siguro mas maliit pa dito, oh. Siguro na sa atin, siguro mga 200 something, 250 ata. Ang liit niya. Tapos, is 2 linggo lang. 2 linggo lang. Siguro, kasi, siya, i-convert ko sa sayan, nasa mga 800 yen. So, 2 linggo ko lang yung gamitan nito. So, nung nagpunta ako sa Costco, bumili na ako nito. Damihan siya. So, yun lang yung for today, guys. And I hope you like my video. And don't forget to like and subscribe my channel. At para lagi kayong updated sa aking mga bagong video, please click the
bell down there. Ayan. So, thank you so much. Bye-bye!